Hello mga palangga! So ngayon magagawa po tayo ng vermicelli chicken soup. So napakasimple at napakadali lang pong gawin. Kailangan lang po natin cabbage, carrots, and bell pepper, then chicken. So first po, i-add po natin yung garlic and onion. Stir fry lang po natin saglit until magiging golden brown. Then i-add po natin yung chicken. So pag okay na po yung chicken, add po natin yung water, 2 cups of water. Pero pwede po kayo mag-add ng extra half cup if gusto nyo masabaw. Din add po natin yung carrots and vermicelli. So hayaan lang din po natin siyang kumulo mga 1 minute. Takpan po muna natin. Then okay na po yung ating vermicelli. So sprinkle lang po tayo ng maggi granules and soy sauce. So optional po, pwede pong salt and pepper ang ilagay nyo kung ayaw nyo ng maggi granules. So, mas prefer ko kasi yung granules. Then, halu-haluin na natin until magiging well combine yung soup tsaka yung mga soy sauce. So, pag okay na po yan mga palangga, i-add na rin po natin yung ating cabbage at yung mga remaining na ingredients na meron tayo. Yung red, green, and yellow bell pepper. Then, hayaan po natin siyang kumulo until po medyo maluto na yung ating bell pepper. So, masyadong overcook. Then, mga 2 minutes, 3 minutes, okay na po yan. In a medium heat lang po. Huwag masyadong malakas yung apoy. So, ayan na mga palangga yung ating vermicelli chicken soup. So, napakasarap at napakadali at saka mas matipid kasi mas marami na pong pwedeng kumain. So, thank you so much for watching and see you soon in my next vlog. I love you all. Babush!